Welcome mga kapotpot sa ating episode 1 ng Ian Howe Podcast. Podcast. You heard it right, Ian Howe Podcast. At ito ay short for Kapotpot Podcast. Kaya podcast. Before anything else, syempre, papakilala muna tayo. Ako nga pala si Ian Howe, isa akong cycling content creator. Nagsimula ako maggawa ng cycling content before mag-pandemic. So, 2019, nagsimula akong mag-document ng aking mga long rides, tapos bike to work, tapos sakto naman, pagdating ng pandemic, medyo nakaipon na tayo ng mga videos. Kaya, ayun, marami tayong na-timingan ng mga nasa bahay during the pandemic. Napanood nila yung mga videos natin kaya medyo umangat yung channel natin during the pandemic. Tapos, okay, so yun nga, intro muna tungkol sa akin. Originally by profession, isa akong computer programmer na after a while, naging full-time content creator at entrepreneur. Meron tayong bike shop. Sarap mag-bike shop sa number 44 Mindanao Avenue, Barangay Tandang Sora, Quezon City, na merong franchise sa Pampanga, Santo Tomas, Pampanga, M. Costa Street, Santo Tomas, Pampanga. So etong podcast natin, episode 1. So dito, kwento-kwentuhan tayo. Kasi, syempre sa Facebook, sa YouTube, marami tayong mga comments or mga messages na hindi masyadong nasasagot or minsan naman, nasasagot natin, kaya lang yung iba paulit-ulit. So, ang gagawin natin, yung iba i-address natin, tapos dito natin sasagutin sa video para naman yung iba, kung meron mga similar questions. Actually, maraming similar questions na napopost or na may message sa akin sa YouTube, sa Facebook, sa Instagram, ganyan. So, at least yung iba, kung makikita nila yung sagot dito, hindi na nila kailangang magantay ng sagot. So, anong meron dito sa podcast natin? Okay. Siyempre, bago yan, yung ano muna natin, yung mga rides natin, mamaya medyo konting backstory. Yung mga rides natin, tuloy pa rin yan. Medyo napahinga kasi tayo. Siguro, going 6 months na wala tayong long ride. Kasi may kwento yan, mamaya ako kwento ko. Pero yun nga, it's been a while na wala akong long ride, pero babalik na ako sa long ride ulit. Kaya yung channel natin, magkakaroon ulit siya ng mga long ride. Pero in addition to that, itong podcast natin, na since ngayon, marami namang gumagawa ng podcast, sa cycling, parang bihira pa lang eh. So, kunin natin itong opportunity na to para makapag-podcast din. Simulan natin sa ganito, solo lang muna, sa free-flowing na kwentuhan, Q&A. So kung may mga questions kayo na gusto nyo nang masagot, pwede nyo i-comment sa video na to. Tapos sa next podcast natin, i-address natin. Actually, meron na akong mga naipong questions para sa Q&A. Iniipon ko pa. So sa next episode natin, kasama yan sa mga itatakel natin. Tapos pwede rin tayong, dito sa podcast natin, hindi lang pala siya magiging cycling related. Kasi, aside from cycling, meron din akong isa pang hilig, which is songwriting. Tapos, nagbabanda-banda rin ako. Actually, meron kaming banda ngayon. Ang mga kasama ko sa banda, mga siklista rin. Si Albert Bambao, na nakikita nyo malamang sa LG. Si Mark Casquero, na owner ng Supreme Bikes at Guitar Pusher. Tsaka si Mark Escueta ng River Maya. Meron kaming banda. Puro mga originals naman kinakanta namin. So, pwedeng sa podcast pala, pwedeng i-share ko rin dito yung mga progress namin, yung mga ginagawa namin, at yung mga original songs na tinatrabaho namin. Ayan. Cycling, music, tapos konting backstory rin. Isa sa mga reason kung bakit medyo napahinga tayo sa long ride kasi sa several months ago, na-hospital ako. Kasi meron akong kidney condition, meron akong chronic kidney disease.
So, isa rin yan sa mga gusto kong ma-tackle din dito sa podcast natin to raise awareness para dun sa mga tao na, especially dun sa mga wala pa, sa mga wala pa or sa mga in the verge of having CKD para maiwasan nyo or ma-share ko rin kung ano yung mga naging mistakes ko dati tsaka yung mga experiences ngayon na may CKD ako, na nagda-dialysis ako. Kaya kasi maraming learnings, maraming pwedeng i-share. At also at the same time, syempre yung CKD is a health condition. So although I mean hindi lang pang CKD yung pwede kong ma-share. Kasi pwede rin kahit anong health condition, kung meron ka health condition, pwede tayo makapag-share ng mga inspiring stories or pampalakas ng loob to help you get moving. Kaya kasi yung iba, pagka may naramdaman na hindi maganda sa katawan, yung iba nagmumukmuk na lang, sa bahay na lang, wala nang gustong gawin, ganyan. Pero yun nga, tulad natin, despite the fact na meron tayong kidney condition, ay tuloy pa rin tayo, tinutuloy pa rin natin yung mga bagay-bagay na nagpapasaya sa atin at nakaka-inspire sa iba, tulad ng pagbabike, yung paggawa ng music. Ayan, tuloy ang buhay despite all the challenges na na-encounter natin. Ayan, so yan ang magiging laman ng podcast natin. Cycling, at music, and health issues or health tips. Ganyan. So, 3. Ano pa ba? Siguro mga random rin kasi long time ago gusto ko nang i-diversify yung channel. Kasi aside from cycling, marami rin ako mga activities, lalo ng pasyal, kain. Yan, minsan ang dami kong mga lakad na hindi ako nagbabike. Pero ang sarap sana i-share sa inyo. Kaya lang, syempre, since yung content natin o yung channel natin, nagsimula siya as purely cycling content, yung iba hindi ko ma-share. Pero unti-unti, as time goes on, di ba, recently, yun nga, nag-share ako ng mga tungkol sa music, tapos tungkol sa CKD, partially nakapag-share na rin ako, especially yung mga times na na-hospital ako. Kaya, tapos, minsan may mga nagtatanong tungkol sa music or sa health concerns. Ganyan, 'di ba, sa CKD. Minsan nasasagot ko sila, kaya lang ayun nga, yung iba naman hindi nila nalalaman yung sagot kasi minsan direct message yung usapan namin nung nagtatanong. Pero yun nga, naisip ko mas maganda kung ma-share din sa lahat, ma-raise yung awareness. Ano ba mga dapat iwasan para hindi magkaroon ng CKD or ma-put at risk to having a CKD. Kasi halimbawa, ma-share ko lang, no? Sorry, medyo patalon-talon yung natin, total episode 1 pa lang naman. So medyo free-flowing pa yung discussion. Pero yun nga, ito, tungkol sa CKD, halimbawa, bakit ba ako nagka-CKD? Kasi minsan, syempre, hindi naman sa pag-ano, pero since meron tayong mga followers, yung iba nag-speculate sila na kaya ako nagka-CKD dahil ganito, dahil ganyan. Yung iba, akala nila sobrang pagbabike, kaya nagka-CKD, or basta yung iba kinoconnect nila lagi sa bike, sa mga diet tungkol sa pagbabike, sa ganyan. Pero ang totoo niyan, yung CKD ko, na-acquire ko siya even before nag-start ako mag-cycling. Ano pa, mga 2015 nung nalaman ko na meron akong CKD. Tapos, actually, before ako mag-cycling, 2015 and before, so unhealthy lifestyle, meron akong unmanaged high blood. So, alam ko ng high blood ako, tapos may maintenance na ako pero hindi ko iniinom. So, laging elevated yung blood pressure ko. Tapos, sa food ko, wala akong masyadong disiplina. Kahit alam kong bawal yung mga red meat, bawal yung mataas ang purines, bawal ang mataas ang kung ano man mataas.
nagpapatas ng kolesterol, mga ganyan. Wala akong disiplina sa pagkain. So, as a result, nagkakaroon ako ng gout, ganyan. Kasi, napansin ko yun dati nung medyo, hindi naman heavyweight, pero medyo bulky pa ako. Konting kain ko, nabawa, ng beef, ng sitaw, ng beans, ganyan. Aatake yung gout ko. Pero ako naman, yun nga, wala akong pakialam. Hanggang sa dumating yung point na na-introduce naman ako sa pain reliever. So, dumating yung point na sobrang sakit ng gout ko, tapos naging dependent ako sa pain reliever. So, nagsabay yung high blood pressure tsaka pain reliever. Actually, masama yung hindi mo kinokontrol yung blood pressure mo. Kasi apparently, yung mga blood veins yata, or tama ba ako, or mali, or basta yung kidney mo, yung may mga nephrons dyan, nape-pressure sila. Ay, bumagsak. Nape-pressure yun, kaya tas may puputok. Actually, may isang instance dati, nung hindi pa ako nagbabike, na high blood ako, may pumutok na blood vessel sa ilong ko, kaya biglang nag-nosebleed. Tapos takbo ko sa ER, sabi nung doktor sa akin, buti na lang at may pumutok na blood vessel sa ilong mo. Kasi kung hindi, pwedeng sa ulo may puputok na ugat, ganyan, yung parang stroke yata, ganyan. So, parang ganun din yata daw yung nangyari sa kidney ko na lagi mataas ang blood pressure, so nagkaroon siya ng effect sa kidney. Tapos dumagdag pa yung naging dependent ako sa painkillers, kaya yun din, nakasama lalo sa kidney ko. Yan, so, yun yung tunay na reason kung bakit na-damage yung kidney ko. Pero bago ako dumating sa dialysis, na-manage pa yan na matagal kasi nga, nung winarning ako ng doktor na, may chronic kidney disease ka na, early stage pa lang, doon ako nag-decide na magbago ng lifestyle, maging active. Doon ko naman na-discover yung cycling. So, nag-diet ako, tapos naging very active ako sa cycling. Nahilig ako sa long ride, nahilig ako sa bike to work. Hindi pa ako nag-vlog noon. Matagal pa kasi 2016 ako nagsimula mag-bike eh. Tapos nagsimula ako mag-vlog 2019. So, 3 years before ako mag-start ng vlogging, ang dami ko ng rides na nagagawa. Kaya ang dami kong puro mga clips lang eh. May mga video ako, may mga pictures. Puro kinakapture ko lang pero hindi ko siya pinopost sa YouTube. Wala naman ako alam sa YouTube dati. Tapos dumating yung point na yung mga videos gustong-gusto ko sinishare sa mga friends, sa mga families. Ang sarap magkwento, yung mga napupuntahan namin. Buo na rin yung Team Apple noon long before simula ako mag-vlog. Nakapag Bicol ride na kami, Sagada, Pagudpud. During those rides, hindi pa ako nag-vlog pero may mga na-document na ako, mga ilang footage. Ayan, tapos dumating nga yung time na gustong-gusto ko na i-share sa ibang tao yung mga experiences ko, namin, sa paglo-long ride. Tsaka gusto ko makahikayat ng iba na magbago ng lifestyle, maging active, explore ang outdoors kasi ang saya talaga. Kaya nagsimula ako ng channel na, yun nga, itong Ian Howe channel na cycling. Tapos, doon na yun, nagsimula ako mag-upload sa YouTube, gumawa ng Facebook page, tapos nag-ride kami ng Team Apple, yun nga, buo na yung Team Apple before pa before pa ako mag-start mag-vlog. Tapos noon, ang dami, panay-panay ang ride namin. Tapos siguro months before mag-pandemic, nag-Manila to Bicol kami. Tapos yun, dinocument ko yun. Yun, na-vlog ko ng maayos. Na-upload ko sa YouTube. February yata namin ginawa. February of 2020. Ginawa namin. Tapos, after a few months, or a few weeks lang yata. Hindi, after 1 month. Kasi, March 15, nag-lockdown eh. So, after 1 month nung Bicol namin, nag-lockdown. Tapos yun, siyempre naman, nung lockdown, siyempre, yung mga tao ay puro mga nasa bahay na lang. Ayun, napanood nila yung Manila to Bicol. So, yun ang nakatulong sa channel natin kaya nag-grow siya nung pandemic. So,
ayun na. Tapos noon, during the pandemic, tuloy pa rin yung rides namin, although naging mahirap dahil maraming mga nakasaradong border. Kailangan namin laging may mga antigen, may mga permit. Alam niyo naman, ng pandemic. Ayan, so bakit ba ako napunta dyan sa kwento na yan? Ayun, history nung kung paano ako napunta sa cycling and vlogging. Pero before that nga, computer programmer for the longest time. Ever since pag-graduate ko ng college, hanggang no mag-quit ako, computer programming ang profession ko. Tapos yun nga, may dito sa channel, meron pang mga lumang videos ng pagbabike to work ko. Nagbabike to work ako noon sa Novaliches pa ako nakatira. Caloocan bago ako lumipat ng Novaliches. Bike ako from Caloocan to Makati. Ayan, balikan yan. Vina-vlog ko yung mga ruta ko, mga shortcuts. Minsan EDSA. So, kung iba-browse nyo yung mga lumang video sa channel, merong mga videos dyan na wala pang EDSA carousel sa EDSA. Tapos, ano pa ba? Ayan, tapos, ayun, yun naman. Tapos na. Tapos, ano pa bang mga kwento ko? Yung mga trips ko abroad. Kasi dati, before tsaka during pandemic, nangarap tayo na mag tour around the world. Ayan, kasi, nung nasa corporate pa ako, siyempre minsan may mga times na pinapadala ako ng office sa US, ganyan, tapos nakakapag-bike ako. So meron nga akong vlog dito sa channel na nag-vlog ako sa Minneapolis ba? Hindi ako nakapag-bike sa Minneapolis eh. Sa South Dakota. Tapos sa San Francisco hindi ako nakapag-bike kasi nung pinadala ko sa San Francisco hindi pa ako kakasimula ko pala mag-bike noon. Nagba-bike na ako pero hindi pa ako nagba-vlog. Tapos basta sa US, tapos meron din sa Japan, sa Singapore. Ayan, so nakapag-bike ako dyan, na-vlog ko. Tapos meron din akong naglakas loob din ako na mag-tour sa UAE. So nagpatulong ako sa klase ko dyan, Nilo Ramos, shoutout sa'yo. Tsaka sa ibang mga kapot-pot natin dyan. Ang daming mga bike groups na na-meet ko dyan sa UAE. Sobrang saya. Tapos nun, maraming kasunod na balak yun eh. After ng UAE, dapat Saudi, tapos Riyadh. Bahrain may kumontak sa akin. Kaya lang, sadly, andun yung onset nung hindi naman onset pala. Doon yung culmination. Kung ano man tayo. Basta doon ako nag-start mag-dialysis kasi sa UAE. Which is a blessing in disguise actually kasi dahil doon nag-peak kumbaga yung CKD ko, doon ako kinailangang ma-emergency dialysis. Fortunately, doon nangyari dahil lahat sinagot ng government ng UAE. So, it was a blessing in disguise na doon nangyari lahat. Pero yun nga lang, hindi na natin natuloy yung plano kong, yung pangarap kong world tour sa pagbabike. Pero hopefully, someday, magagawa ng paraan yan. Pagka someday nakapag-transplant tayo or depende kung paano man gagawin. Yun din pala, isang magandang kwento rin, yung North Luzon Loop. Alam nyo, yung North Luzon Loop, isa yan sa mga matagal na, andito rin yung video niyan sa channel. Isa rin yan sa mga matagal na naming pangarap ng Team Apple na magawa, yung North Luzon Loop. Tapos, teka, nagre-record ba ako? Okay, naka-record yun. North Luzon Loop, before pandemic pa lang, kasi after namin magpagudpud, Sagada, Baguio, Bicol, Highest Point, lahat ng mga rides yan. After nyan, ang next in line, actually, after nung Manila to Bicol namin, ang next in line talaga namin ay North Luzon Loop. 'Di ba? Usapan namin yan. After ng Bicol namin, pag sakay namin ng bus pauwi ng Manila, usapan namin, tara, next natin North Luzon Loop. Yun nga lang, nag-pandemic.
nag-pandemic, so obviously hindi namin nagawa yung North Luzon Loop dahil sarado lahat ng borders, especially sa norte, Ilocos, ang daming sarado. Hindi namin nagawa. Tapos nung after 2 years, nagluwag na, tinuloy na ng Team Apple. Ako naman, hindi ako nakasama dahil nag-open yung shop sa Muntinlupa. Sarap mag-bike shop sa Muntinlupa. So, hindi ko pwedeng iwanan dahil same ng opening date yung ride out ng Team Apple. Pero during that time, medyo hindi, yung CKD ko, medyo nag-progress siya ng konti. So, parang nag-stage, from stage 2, naging 3 na yata, ganyan. So, nung nagtuloy sila, ako naman, inggit na inggit ako. Dahil, syempre, pangarap namin lahat yun eh. Tapos, nakita ko, mag-ride out sila, gagawin na nila. Ako naman, inisip ko, sabi ko, nako, basta't magkaroon ako ng free time, hindi na ako magyayaya. Basta gagawin ko na lang. And the reason for that, kung bakit nasa isip ko yan, kasi, yun nga, nag-progress na yung CKD ko. Alam ko na, in the near future, darating na yung point na na mas gagrabe pa yung CKD ko. Pag nag-start ako mag-dialysis, hindi ko na magagawa yung North Luzon Loop. So, kumbaga, it was a race against time. Against dun sa na. Kaya sabi ko, hanggat kaya ko pa, gagawin ko na. Kaya ayun, nung July yata, nung year na yon, kung kailan North Luzon Loop yung Team Apple, pagdating ng June or July, nagkaroon ako ng bakanting oras, ginawa ko na mag-isa. Yun, which was, tingin ko isa sa mga pinakamagandang desisyon na ginawa ko sa pagbabike. Yung sinolo ko yung North Luzon Loop. Kasi, unang-una, di ba, sa dami ng mga multi-day rides na ginawa namin, hindi pa ako nag-solo ride. Yung may overnight, tapos, mag-isa, hindi ko pa ginawa. Yun yung first time na nag-multi-day ride ako ng solo talaga. Tapos North Luzon Loop pa. Tapos, yun pa pala. Di ba, nung nag-North Luzon Loop sila Team Apple, may vlog sila Batman, sila Sir Noel, sila Charles, si Doc. Lahat yun, hindi ko pinanood yun kasi ang gusto ko, pag ginawa ko yung North Luzon Loop, gusto ko wala akong idea sa mga dadaanan, kung ano yung pwedeng expect, ganyan. Gusto ko lahat maging surprise. Sabi ko, papanoorin ko na lang yan pag nagawa ko na rin yung North Luzon Loop. Tapos yun nga, after ko nagawa yung North Luzon Loop ko, tsaka ako pinanood yung mga vlog nila. Tapos, yun pala, yung North Luzon Loop na yan, meron akong vlog niyan dito, 2 hours and 45 minutes yata. Bala ko siyang i-edit ulit ng 1 hour, i-squeeze in ko siya para mas compact, mas siksik yung kwento. Kasi dalawang version yan eh. Actually, labing isang version kasi isang 2.5, tapos isang in-upload ko ng isang buo. Pero gusto ko pa siyang mas i-compact para mas mas solid. Tsaka mas gagandang ko pa editing. Anyway, yan yung pa ba? May kukwento pa ba ako para sa episode 1 ng ating podcast? Yun nga, what to expect sa podcast natin. Cycling, music, tsaka health, food siguro kasi minsan nag-post ako sa Facebook, sabi ko mag-food vlog na rin ako. Ian Chow. Tapos cooking vlog, walk with Ian. Pero mga biro-biro lang naman yun, pero may maganda yung feedback eh. So pinag-iisipan ko. Pero anyway, kailangan ko i-diversify kasi yung content din kasi yun nga, after nung pandemic, nag full-time na ako sa content creation tsaka sa bike shop. Yung aking full-time job as a computer programmer, kinuit ko na. So, kailangan natin mag-diversify. At syempre, kailangan nating gumawa ng content dahil ito na ang bread and butter natin. Alam niyo naman, nagda-dialysis, kailangan ng panggamot. Tapos kailangan ng marami akong check-ups na ginagawa sa ospital. Marami mga follow-up check-ups. So every now and then, pabalik-balik pa rin sa ospital. Yung gamot, tuloy pa rin.
Tapos yun din, syempre, nag-iipon din tayo ng pang-transplant dahil hopefully someday, masimulan natin yung transplant. Yan din, isa rin na pwede kong ma-share dito sa channel, yung ating magiging journey sa pagpapatransplant. Actually, kwento ko lang ng konti, medyo mahirap. Before, undecided pa ako, kasi syempre, to undergo a transplant, ibig sabihin, higa ka, matutulog ka, bubuksan ka. Yan. Pero naisip ko, kailangan kong ma-buyback yung oras ko kasi ang hirap na nagda-dialysis. 4 times a week, 3 times a week. 3 times a week, 4 hours every session. So imagine yung oras na nawawala sa akin every session. Siyempre, hindi lang yun yung 4 hours na ginugugol mo dun sa center na nakaupo. Aside from that, siyempre, magpe-prepare ka. Tapos, pag uwi mo, minsan, after ng session, minsan hinang-hina ka, hindi maganda pakiramdam mo. So, ang dami ko sanang nagagawang mga ibang bagay na hindi ko nagagawa dahil nagda-dialysis ako. So, hopefully, sana makaharap na tayo ng donor. And syempre, aside from that, isang matinding ipunan din to sa pag-iipon para makapag-ipon ng funds para sa transplant. Grabe, millions ang kailangan para sa transplant. So, kailangan pagtrabahuhan ng maigi. 'Di ba? Ang hirap na mag-ipon ng funds, ang hirap pa maghanap ng donor. So, pero sa awa ng Diyos, makakamit natin 'yan one day. At pag dumating yung araw na 'yan, babalik tayo dun sa mga rides na ginagawa natin dati, multi-day rides. Grabe, ang dami. Miss ko na yung mga rides namin ng Team Apple. Mga multi-day rides namin. Miss ko nang mag-share ng mga rides. Yan. So, yan lahat ng mga yan. Tapos, eto rin, every now and then, siguro, music. Yun nga. Mga original compositions. Gawin natin dito. At yun. Any questions? Topics for discussion? Shoutouts, isisingit din natin sa dulo ng mga podcast natin. Isa pa pala, yung mga guests, pag-aaralan ko pa kung paano natin gagawin. Siguro kakailanganin kong lumipat ng studio. Pwede siguro, sasarap mag-bike shop, ilipat ko tong setup na to. Kasi etong setup na to ngayon, sobrang late na to, kita nyo. Isang di pa lang. Ako lang ang kasya rito. 'Di ba? Tsaka private area to, kwarto namin tong partner ko. So hindi ako pwede mag-invite ng ibang tao dito. Sobrang private nitong lugar na to. Pero yun nga, hopefully malipat natin sa ibang venue para mas masaya. Nakita nyo naman, typical na podcast ay merong mga guest, may kausap, syempre. Tsaka nakakapagod, no, yung gantong nagsasalita. Dati nararanasan ko, madalas ako mag-live. Pag nagle-live ako, 1 oras, tuyo na lagi yung lalamunan mo. Nakakangawit magsalita. Lalo pa ganito, mag-isa. Mas maganda pag may kabatuhan, may kakwentuhan. Pero anyway, diyan muna natin natapusin ang episode 1 ng ating Ian How podcast. At see you sa next podcast. Maraming salamat.